Magandang araw sa inyo, Sir Eric. Itago na lang ninyo ako sa pangalang Jeric. Ibabahagi ko lamang sa inyo ang kwento ni Tatay Hector sa akin. Karanasan po nila ito ng kanyang amang si Lolo Amorsolo at ang kanyang nag-iisang kapatid na si Tio Enrico. Bata pa lamang si Natatay at Tio Enrico ay malapit na malapit ang loob nila sa isa't isa at maging sa kanilang ama. Halos kasama sila nito sa tuwing may pupuntahan itong lugar. Malayo man ito o malapit. Mahilig din kasi si Lolo Amorsolo na sumama sa iba niyang kaibigan o mga kakilala na pumupunta sa isang lugar lalo na kung may tatrabahuhin doon. Yun din kasi ang isa sa mga trabaho ng lolo Amor solo. Kapag ganon nga ang yayari at nais sumama ni na tatay at tiyo Enrico sa kanya. Wala na rin siyang nagagawa kundi ang isama ang mga ito upang may makatulong din siya. Maging ang ina ni na tatay at tiyo Enrico ay wala rin nagagawa. Kapag ganoon, kung hindi ang magpaiwan na mag-isa sa kanilang bahay. Pandang-tanda pa noon ni tatay, nasa edad siya ng labing pitong taong gulang ng mga panawang iyon. Samantalang si Tio Enrico naman ay nasa labing limang taong gulang pa lamang. Nagpa siya noon si Lolo Amorsolo na sumama sa isa sa kanyang kaibigan. Pupunta kasi ito sa kabilang probinsya dahil may tatrabahuhin doon. Mayroon din kasi itong kakilala na nagyaya sa kanya na roon upang magtrabaho kung kaya't hindi rin nagdalawang isip si Lolo amor solo na sumama roon Kinausap naman ito ang kanyang kaibigan at pumayag na isama ni Lolo sina Tatay at Tio Enrico Ayon pa nga sa kaibigan ni Lolo ay baka makatulong din ang dalawa para mapadali ang kanilang trabaho roon Laking tuwa naman ni Tatay nang malaman nila iyon mula sa kanilang ama. Sabik na sabik naman silang inihanda ang kanilang mga gamit na dadalhin patungo sa probinsyang iyon. Hindi kasi nila alam kung ilang araw sila roon. Gayong hindi naman sinabi sa kanila kung anong trabaho ang naghihintay sa kanila sa lugar na iyon. Wala namang nagawa ang kanilang ina, kundi ang hayaan na lang sila at magpaiwang mag-isa sa kanilang bahay. Nang dumating nga ang araw ng kanilang pag-alis patungo sa sinasabing probinsya. Maaga pa lang ay gising na si Natatay at Tio Enrico. Nag-ayos na rin sila ng kanilang mga sarili at muling sinigurado ang mga gamit na kanilang dadalhin. Naghintay na lang din silang sunduin ng kaibigan ni Lolo Amorsolo na si Mang Berting. Mga bandang alas gis na ng umaga, nang dumating sa bahay ni natatay si Mang Berting, tinawag agad ni Lolo Amorsolo si natatay dahil aalis na sila. Nagpaalam na rin si natatay at tiyo Enrico sa kanilang ina at saka sila umalis sa kanilang baryo at nagsimula ng bumiyahe patungo sa probinsyang kanilang pupuntahan. Sa pagkakaalala noon ni tatay nasa humigit kumulang apat na oras ang kanilang naging pagbiyahe bago sila nakarating sa probinsyang kanilang pupuntahan upang magtrabaho. Hindi pa nga raw naging maganda ang naramdaman ni tatay noon habang naglalakad sila patungo sa bahay na kanilang pagtatrabahuhan. Hindi pa raw kasi natatapos ang pagpapagawa ng bahay na kakilala ng kaibigan ni Mang Berting kaya't kinakailangan pa nito ang mga tauhan na gagawa noon. Ayaw kasi nitong kumuha ng ibang tauhan sa baryo nila dahil sa malalim na dahilan. Hindi na lamang inalam ni Mang Berting mula sa kanyang kaibigan. Pero kahit na ganoon, ay pinagsawalang bahala na lamang iyon ng aking ama at hindi na sinabi pa kay Tio Enrico at maging kay Lolo Amorsolo nagpatuloy na lamang sila sa paglalakad at tinuon na lang ni tatay ang kanyang atensyon sa kanilang dinadaanan. Nagpalingalinga naman noon si tatay at napansin niyang may karamihan naman ang mga bahay roon. Ngunit walang gaanong mga tao sa kanilang nadadaanan. Kung may mga tao man daw silang nadadaanan, matalim namang nakatitig sa kanila at kaagad ding inililihis ang kanilang paningin kung tititigan din ni tatay. Nang makarating nga sila sa bahay ng kanilang pagtatrabahuhan, ipinakilala sila ng kakilala ni Magberting sa may-ari ng bahay na iyon. Noong maging maayos na ang lagay nila, nagpaalam na ang kakilala ni Magberting na uuwi pa sa kabilang baryo. Bago ito tuluyang umalis, Inausapan nito si Mang Berting at Lolo Amorsolo. Binalaan daw sila nito na mag-iingat sa baryong iyon at huwag basta-bastang magtitiwala. Ayon pa rito, kung may pagkakatiwalaan man sila doon ay ang kaibigan nito na may ari ng bahay na pagtatrabahuan nilang apat. Nagtataka man sila ay hindi na rin nila nagawang itanong kung anong dahilan. Kung bakit ganoon ang sinabi nito. gayun nagmamadali itong umalis. Mahigpit na lamang nitong binalaan si Lolo Amorsolo, tungkol sa pagtitiwala sa mga tao sa baryong iyon. Ibinili na rin sila nito sa kanyang kaibigan na siyang amo ni Lolo Amorsolo. Wala rin namang nagawa pa si na Lolo Amorsolo at Mang Berting kundi magpasalamat na lamang sa taong iyon at nagsimula na rin sa kanilang trabaho sa bahay na iyon. Naging maayos naman ang unang araw ng kanilang pagtatrabaho dahil na rin kinontrata sila ng may-ari sa isang linggong pagtatrabaho noon. Mananatili sila sa bahay na iyon gayong wala rin naman silang matitirhan habang naruroon sila sa baryong iyon. Ayos lang naman iyon sa may-ari ng bahay dahil mas maiging araw iyon at may bantay ang kanilang tirahan tuwing sasapit ang gabi. Lalo na't iniiwan niya ito at umuuwi pa sa inuupahan itong bahay doon sa may kabilang baryo. Wala rin kasing natitira sa iba pang kasamahan ni Nalulo solo, dahil taga kabilang baryo rin naman ang mga ito. Kinahapunan nga noon, pagkatapos ng kanilang trabaho ay nagsiuwian na ang iba pa nilang mga kasamahan at naiwan nga silang apat. Bago nga rin sila iwan ng kanilang amo sa bahay na iyon, gaya ng kakilala ni Mang Berting, mahigpit din silang pinagsabihan nito na huwag na lamang nilang papansinin ang kung anumang bagay na mangyayari sa paligid, lalo na kapag lumalim ang gabi. Ipinagtataka iyon ni Nalolo, ngunit hindi na rin nila naitanong sa kanilang amo ang tungkol sa pagbibigay babala ng mga ito tungkul sa mga tao sa baryong iyon. walang bahala na lamang nila ang tungkol doon. Naghanda na lang sila ng kanilang makakain para sa kanilang hapunan. May bilin din kasi ang kanilang amo na huwag basta-bastang bumili ng mga pagkain sa kanilang paligid. Isa pa'y may mga pagkain ding naiwan ang kanilang amo para sa kanila. Inagabihan nga noon. Habang kumakain si na tatay, ay may naulinigan silang ingay sa labas ng bahay. Ay, nakaamoy na rin sila ng mabangong samyo ng hangin na animoy may naghahanda ng masarap na putahe dahilan para sila'y matakam. Nagkatitigan pa silang apat dahil sa pagtataka at pagkakuryoso dahil sa biglaang pag-iingay at pagbangon ng samyo ng hangin sa kanilang paligid. Sa kadahilan ng iyon, ay napagpasya nilang isa sa kanila ang sisilip sa bintana upang alamin kung ano ang pinagmumulan ng ingay na kanilang naririnig. Lumapit na nga ng mga sandaling iyon si tatay sa bintana upang sumilip sa labas ng bahay ng kanilang amo. Noong nakasilip na si tatay ginala niya ang kanyang paningin sa paligid at natuod iyon sa isang karinderya na may maraming taong kumakain. Hindi raw alam ng aking ama kung bakit nagaroon siya ng hindi magandang kutob sa karinderyang iyon at maging sa mga taong kumakain. Marami talaga ang mga tao ng mga oras na iyon na animoy may pinagkakabalahan gayong may mahabang pila na pa ni tatay na marahil ay ang pinipilahan nilang putahi ang kanilang naamoy na mabango. Hindi raw muna inalis ni tatay ang tingin niya sa nasabing karinderya dahil para hindi niyang matugunan ang naging tanong sa kanya ni Lolo Amorsolo. Dahil doon ay nagulat na lang si tatay nang sumilip na rin ang tatlo pa mga kasama. Ganun na lang daw ang gulat nilang tatlo dahil sa kanilang nakita. Napaisipan nga sila na baka ganun nga ang nakasanayan sa baryong iyon. Kaya't gabi na kung magbukas ang kainang iyon. Nagpasya na lamang silang hayaan na iyon at bumalik na lamang muna sa kanilang pagkain. Subalit bago pa man sila makaalis sa bintana kung saan sila nakasilip. Narinig nilang naghiyawan ang mga taong nasa kainan ng mga oras na iyon. Kinabahan si tatay dahil mababakas sa mga mukha ng mga taong naroroon na masaya sila at tila sarap na sarap sa kanilang kinakain. Napagwika naman noon si Tio Enrico na marahil ay masarap ang pagkain nila gayong nilalantakan nila iyong kainin. Sinita naman ni Lolo Amorsolo si Tio Enrico dahil doon ay pinaalala ang sinabi nang kanilang amo na huwag bibili ng ibang pagkain maliban sa mga iniwan niya. Ayon pa kay lolo, hindi man nila alam kung ano ang dahilan ng kanilang amo sa pagsabi noon ngunit mas maigi na raw ang sumunod rito at nang wala na silang magiging problema. Bumalik na lamang si na lolo Amorsoro noon sa kanilang pagkain samantalang si tatay naman ay hindi pa rin umaalis sa tapat ng bintana. Tinawag na ito ng kanyang ama upang ipagpatuloy ang kanyang pagkain. Ngunit nagmatigas ito at ipinagpatuloy ang pagtanaw sa nasabing kainan at maging sa mga taong naroroon. Nasa ganong sitwasyon si Tatay nang biglang may mapatingin sa kanyang direksyon. Sa takot nitong makita ay mabilis itong nagtago. Hindi na ito muling sumili pa at bumalik na lang sa kanyang mga kasama upang ipagpatuloy na lang din ang kanyang pagkain. Nang matapos sila sa kanilang paghahaponan, kaagad din naman silang nagpahinga. Maaga pa kasi ang kanilang trabaho kinabukasan. Kaya kailangan din nilang matulog ng maaga. Nauna nang natulog si Namang Berting at Lulo Amorsolo, si Natatay naman at Tio Enrico ay nagmamatyag sa kanilang paligid. Gayong may mga ingay pa rin sa nasabing karinderya. Napag-usapan pa nga nilang dalawa kung anong putahe kaya ang ibinebenta roon at sarap na sarap ang mga taong kumakain. Pinaalalahanan pa ni tatay ang kanyang kapatid tungkol sa mahigpit na bilin ng kanilang amo. Lumipas pa ang minuto at nakatulog na rin si Tio Enrico hindi pa rin dinadalaw ng antok noon ng aking ama. Kaya't muli siyang naisipang silipin ang nasabing kainan. Dandahang naglakad si tatay patungo sa bintana kung saan sila nanatili. Nang nasa tapat na siya ng bintana, bagya itong sumilip doon. Nakita naman niyang tila nabawasan na rin ang mga tao sa nasabing kainan. At wala na rin ang mahabang pila ng mga bumibili itinuon ni tatay ang kanyang atensyon sa mga taong kumakain. Pinagmamasdan niya ang mga taong iyon. At hindi talaga inalis ni tatay ang kanyang mga mata sa mga iyon. Makalipas ang halos limang minutong pagtitig sa mga tao, tila pinaglaruan ang kanyang paningin si tatay. Bigla kasing nagiba ang mga mukha ng mga taong pinagmamasdan niya katawan pa rin naman ang tao ang katawan nila. Ngunit naging ulo ng baboy ang kanilang mga ulo. Nakaramdam ng kakaibang takot ang aking ama. Lalo at namumula raw ang mga mata ng mga ito. Mas nadagdagan pa ang takot ni tatay nung unti-unting lumingon ang mga ito sa kanyang kinaroroonan. Mabalasik ang mga tingin ng mga ito kay tatay na animoy na isyang sunggaban ng mga sandaling iyon. Mabilis na nagtago si tatay ng mga oras na iyon. Napakabilis ng tibok ng kanyang puso. Dulot ng matinding takot na bumabalot sa kanyang sistema. Dahil sa kanyang mga nakita. Napailing pa siya noon at naisipan na muling sumilip. Laking gulat na lamang niya noon nang makitang normal naman ang lahat at walang mga tao na baboy ang ulo. Kinusot pa niya ang kanyang mga mata at hindi nga nag-iba ang mga ulo ng mga taong kumakain ng mga oras na iyon. Muling napailing si tatay dahil naisip niyang baka pinaglalaroan lamang siya ng kanyang mga paningin. Napahikab pa siya, hudyat na nakaramdam na siya ng antok. Kaya't minabuti na lamang niyang matulog. Hindi na inisip inisipaan ang nangyari sa kanya dahil sa isiping baka guni-guni lamang iyon dahil sa antok. Nahiga na lamang siya sa kanyang higaan at hinayaan ang kanyang sarili na makatulog. Kinaumagahan, maagag nagising si natatay bago pa magsidatingan ang kanilang ibang mga kasamahan. Nagsimula sila sa kanilang trabaho habang paunti-unting dumarating ang kanilang mga kasama habang abala sa kanya-kanyang mga trabaho. May lumapit noon kay Lolo Amorsolo upang tanungin ito tungkol sa naging unang gabi nila sa baryong iyon. Ipinagtaka iyon ni Lolo, ngunit tinugunan pa rin niya ito nang maayos naman ang kanilang gabi. Muli pang nagtanong ang kasamahan ni na Lolo kung wala man lang ba silang napansin nang nakaraang gabi hindi naman nagdalawang isip si Lolo Amorsolo na sabihin sa kanilang kasamahan ang tungkol sa pagbukas ng karinderya sa tapat ng bahay ng kanilang amo. Nakita ni Lolo sa mukha ng kanyang kausap na tila inaasahan nito ang kung anumang sinabi sa kanya ni Lolo Amorsolo. Sa hindi rin inaasahan ni Lolo, binalaan siya nito na wag bibili ng kahit na anong putahe sa nasabing kainan at ayon pa rito gabi lang kong magbukas ang kainang iyon para sa mga taong nakatira sa baryong iyon napaisip si Lolo Amorsolo dahil sa sinabi ng kanyang kausap hindi rin napigilan ng aking abuelo na magtanong sa kanyang kasamahan tungkol sa mga bagay na iyon at maging sa bagabag sa kanyang isipan ikinagulat ni Lolo Amorsolo ang naging tugon sa kanya ng kanyang mga kasama. Ayon kasi rito, kung nagtataka si Lolo kung bakit gabi lang bumubukas ang kainan at mahigpit silang binabalaan tungkol sa mga tao at sa baryong iyon dahil daw aswang ang mga tao roon. Dagdag pa nito'y kilala kasi ang baryong iyon na pugad na mga aswang. Kaya hindi masyadong nakikihalobilo ang mga ito sa kanila. Nagtanong din si Lolo kung bakit doon naisipan ng kanilang amo na magpatayo ng bahay. Gayo alam niyang baryo iyon ng mga aswang. Napailing daw ang kanyang kausap dahil wala rin siyang idea. Natapos naman ang naging usapan ni na Lolo nung tawagin ito ng isa pa nilang kasamahan sa trabaho dahil sa sinabing iyon ng kasamahan ni Lolo sa kanya. Hindi na nawala sa isip niya ang tungkol sa mga bagay na iyon. Habang nagtatrabaho ay wala sa kanyang uwisyo ang aking abuelo. Napansin iyon ni natatay. Kaya't pagkatapos ng kanilang trabaho ng araw na iyon, kinausap nila si Lolo Amorsolo. Habang naghahanda sila ng kanilang magiging hapunan, tinanong ni tatay si Lolo kung ano ang problema nito. Gayong pansin nitong tila wala ito sa hulog. Nung unay ayo pa sanang magsalita ni Lolo Amorsulo. Ngunit naging mapilit si tatay. Kaya wala rin nagawa pa ang kanilang ama kung hindi ang sabihin ang kanyang iniisip. Nakinig na lamang noon si tatay kay Lolo habang ikinigwinto ang naging usapan nila ng isa sa kanilang mga kasamahan. Matapos magkwento ni Lolo Amor Solo, tila hindi naman makapaniwala si na tatay sa mga sinabi nito. Naalala rin ng aking ama noon kung ano ang nangyari sa kanya ng gabing iyon. Kaya't sinabi na lang din niya ito sa kanyang mga kasama. Pagkatapos ni tatay sa kanyang pagkwento, nagwika naman noon si Mang Berting na marahil ay totoo ang sinabi ng kanilang kasamahan tungkol sa mga tao at baryo ng mga ito. Subalit kahit ganun pa man ang kanilang mga nalaman, nagpatuloy pa rin sila sa pagtatrabaho. Naisip kasi nilang ilang araw na lang din naman silang mananatili sa baryong iyon. Kaya tatapusin na lang nila ang ilang araw pa at magmamatsyag na lamang sa kanilang paligid. Halos gabi-gabi nga nilang naririnig ang pag-iingay ng mga taong kumakain sa kainang gabi lang kumagbukas malimit din nilang minamatsyagan ang mga taong kumakain sa karinderyang iyon. Ngunit wala naman silang ibang napansing kakaiba sa mga ito kung hindi ang pagiging takam na takam nila sa kanilang kinakain. Hindi na rin naman naulit pa ang senaryo na may nakita siyang tao roon na ang ulo ay ulo ng baboy. Napaisip pa nga siya na baka tinatakot lamang sila ng kanilang mga kasamahan sa trabaho dahil doon ay binaliwala na lamang nila ang tungkol sa mga bagay na iyon. Dahil wala rin naman silang nararanasang mga kakaibang bagay. Hanggang sa ikalimang gabi. Hanggang sa ikalimang gabi nga nila sa baryong iyon. Dahil pagod silang apat, ay kagad silang nagpahinga pagkatapos nilang kumain. Hindi nila alintanan noon ang maingay na paligid. Dahil tila hinihila sila ng kanilang antok at pagod mga bandang alas 12 ng madaling araw ng magising si tatay dahil nakaramdam ito ng pagkaihi. Bumangon siya sa kanyang higaan at tiningnan ang kanyang mga kasama na mahimbing pa rin natutulog. Maglalakad na sana siya palabas ng kanilang pinto nang maisipan niyang dumungaw sa bintana ng kanilang silid. Nung napadungaw siya roon, nakita niyang nakabukas pa rin ang ng iyon at may iilan pang taong nakatambay. Dahil doon ay nagpatuloy na lang siya sa plano na paglabas sa kanilang silid upang umihi. Nung nasa labas na si tatay, naghanap kagad siya ng pwesto kung saan siya iihi. Hindi rin naman siya nagtagal at natapos rin siya. Pabalik na sana siya sa kanyang silid nang bigla itong natigilan. Napatingin ito sa nasabing kainan nakitang kita sa kanyang kinapuyapestuhan Mabilis ang napakusot ng kanyang mga mata si tatay nang makita niyang tila hindi tao ang nakatambay sa kainan Pinanindigan ka siya ng balahibo dahil doon Nang muli niyang tingnan ang mga tao roon. Wala namang kakaiba sa kanila Magpapatuloy na sana siya sa kanyang paglalakad pabalik sa kanilang silid Nang muli niyang pasadahan ang tingin ng kainan Ganun na lang ang takot at pagkagulat ng aking ama. Nang sa pagkakataong iyon, nakatayo na ang mga tao sa labas ng kainan at matalim na nakatingin sa kanya. Kung nung unang pagkakataon ay naisip niyang guni-guni lamang ang kanyang mga nakikita, nang mga oras na iyon ay sigurado na siya sa kanyang nakikita. Nag-iba na ang anyo ng mga iyon at naging ulo ng baboy ang kanilang mga ulo. Naging malaki ang kanilang mga katawan at napupuno ng mga itim na balahibo. Nangingintab rin ang mga balat ng mga ito at pulang-pula ang kanilang mga mata. Sa takot ng aking ama, lalo nat matalim ang titig sa kanya ng mga taong iyon. Dali-dali siyang tumakbo papasok sa kanilang silid habang tinatanaw ang kanyang mga kasamahan. Pagkarating niya sa loob ng kanilang silid, na abutan niyang mahimbing pa rin ang tulog ni na Lolo Amorsolo. Sumili pa nga siya sa bintana ng kanilang silid at binalot ng takot ang sistema ni tatay nang makitang wala na ang mga tao sa kainang iyon. Nakabukas pa rin naman iyon, ngunit walang nakita ni isang tao o nilalang si tatay roon. Muli naman niyang ginising ang kanyang mga kasamahan hanggang sa nagising na nga ang mga ito takot na takot ang mukha ni tatay ng mga oras na iyon. Kaya tinanong kagad siya ni Lolo Amor Solo kung ano ang nangyari sa kanya nang tuluyan ang nagising ang diwa nito. Hindi nagdalawang isip si tatay na sabihin sa kanyang mga kasama ang nangyari sa kanya. Nang matapos na itong magkwento, sabay silang sumilip sa bintana at tulad nga ng sabi ng tatay sa kanila walang tao sa nasabing karinderya. Iginala pa nila ang kanilang tingin. Ngunit wala talagang tao roon. Nasa ganong kalagayan nga sila noon. Nang makarinig sila ng mabibilis na pagyabag. Mabilis silang nagtago habang bahagyang nakasilip sa labas. Hindi nila inasahan ang kanilang makikita ng mga oras na iyon. Mula kasi sa kanilang pwesto, kitang ng kanilang mga mata ang ilang mga tao sa tapat ng kainan. May pinagtutulungan silang buhatin na hindi alam ni tatay dahil nakapaloob daw ito sa sako at hindi rin naman gumagalaw. Walang ano-ano, pinanindigan sila ng balahibo nang mag-iba ang anyo ng mga taong iyon. Katulad na katulad kasi iyon sa naging description ni tatay sa mga nakita niya noon nang siya'y umihi sa labas. Alam nilang mga aswang ang mga iyon. Kaya ganun na lamang ang takot at kaba nila nang maisip kung ano ang posibleng laman ng sako. Ilang sandali pa ang lumipas. Pumasok sila sa nasabing kainan at nang makapasok nga sila roon ay mabilis itong isinarado. Nagmatsyag naman si natatay kung ano ang susunod na mangyayari dahil nakasarado na nga ang kainan. Hindi na makita ni na tatay kung anong nangyayari sa loob nito. Ang tanging kanilang naririnig ay mga hiyawan ng mga nilalang sa loob. Kinikilabutan sila noon dahil sa isiping marahil ay nagsasaya ang mga aswang na iyon sa loob habang kinakain ang taong nasa loob ng kanilang sako. Nasa ganong sitwasyon si na tatay nang biglang nagsilabasan sa kainan ang mga aswang na iyon. Tila tuwang tuwa ang mga ito habang nakahawak pa sa kanilang mga tiyan. Napawika pa si Lolo Amorsolo na marahil ay nakainan nila ang taong nasa sako. Kayong pagkalabas nila ay dala nila ang sako. Ngunit wala na itong laman. Mabilis na nagsitakbuhan noon ang mga nilalang at hindi pa nasundan pa ng tingin ni na tatay dahil sa nasaksihan nila ng gabing iyon Tila nahirapan na silang matulog Nag-usap pa sila tungkol doon At nagpa aalis na lamang kinaumagahan Hindi kasi mawala sa isip ni tatay Na alam na mga nilalang na iyon Nagising sila At marahil ay naisip na mga ito Na nakamasid siya na mangyari ang lahat ng iyon Hindi pa man natatapos doon Sa pag-uusap si na tatay ay bigla silang nakarinig ng sunod-sunod na pagyabag sa labas. Nagkatitigan silang lahat dahil doon at kagad na napasilip sa bintana ng kanilang silid. Ganun na labang ang takot nila nang makita nilang ang tatlong nila lang ay nasa tapat ng bahay ng kanilang tinutuluyan. Nakatingin ito ng mabalasik sa kanilang direksyon na animoy alam na mga ito na nakasilip si natatay mula roon. Sa isang pag-isap ng kanilang mga mata, biglang nawala ang mga nilalang sa kanilang kinatatayuan. Halos mapaatra sila noong bumungad na lamang sa kanilang bintana ang nasabing nilalang. Galit na galit ang mga mukha ng mga ito. Kaya't napaalis si natatay sa bintana at mabilis itong isinarado. Walang ano-ano'y nakarinig sila nang sunod-sunod na pagkatok sa kanilang bintana Hindi nila iyon binuksan At hindi sila gumagawa ng ingay Nagtagal din iyon na halos dalawang minuto Hanggang sa tumahimik na lamang ang mga ito Napabuntong hininga na lamang sila noon Nang mawala nga ang ingay Dahil sa takot na baka nagmamatsyag At nagbabantay lamang ang mga aswang sa kanilang paligid Hindi na nila nagawang buksan pa ang kanilang bintana na natili na lamang sila sa kanilang pwesto at nagmamatsyag pa rin sa kanilang paligid. Lumipas pa ang mga minuto at tuluyan nang naging tahimik ang buong paligid. Kahit papaano ay naging kalmado noon si natatay. Ngunit hindi na sila makatulog hanggang sa mag-umaga na. Inaumagahan nga noon nang dumating ang kanilang amo hindi na sila nagdalawang isip na sabihin ang nangyari sa kanila dahil sa takot nila na muling maranasan ang mga bagay na iyon at balikan sila ng mga aswang. Nagpasya na lamang silang wag nang tapusin ang isang linggong kontrata nila sa kanilang amo. Nakaiusap si na Lolo Amorsolo at Mang Berting na kunin ang kanilang sweldo dahil uuwi na sila ng araw na iyon. Naintindihan naman iyon ng kanilang amo. Kahit hindi na rin ito ng isip na ibigay ang pera ni lolo Lulo Amorsulo. Paliwanag pa nga ni Lulo sa kanilang amo kung silang dalawa lamang ni Mang Berting ay hindi naman sila gaanong takot sa aswang. Subalit dahil kasama nila si Natatay at ayon niyang mapahamak, si Natatay at Tio Enrico kapag nagtagal pa sila roon. Napaisip kasi itong baka kung tatapusin pa nila ang isang linggo ay hindi na sila makalis ng buhay sa baryong iyon. Hindi nga nagpapigil noon si Nalolo at nilisan nga nila ang baryo. Pagkalabas nila sa bahay ng kanilang amo, dala nila ang kanilang mga gamit. May mga kumpulan ng mga tao ang matalim na nakatingin sa kanila habang nakangisi. Hindi man sila sigurado noon ngunit malakas ang kutob ni natatay na ang mga taong iyon ang aswang na nakita nilang pumasok sa karinderya at may dalang sako na marahil ay tao nga ang laman. Dire-diretsyo lamang noon ang lakad ni na lolo hanggang sa malayo na sila sa mga taong iyon. Hindi na sila lumingon pa hanggang sa makaalis na sila sa baryo. Hindi nila akalaing dahil sa kagustuhan lamang nilang kumita ng pera ay makakaranas pa sila ng ganoon at napadpad pa sila sa baryo ng mga aswang. Hindi na nila inisip noon kung bakit doon pa napiling magpatayo ng bahay ng kanilang amo. Ang tanging nasa isip lang nila noon ay hinding-hindi na sila babalik pa sa baryong iyon.